Kadwa ko na po, gaji duwa. Yelo yung may isa, naka-red yung may isa, siya nakapuraw. Yeah. Awantin kablo, tumabalin kami ng awat-awat Pilipinas na ako. Walang kapayapaan. Di may muna niya, si pagpagnanming ay. Lang kami la, dati niya, si pagtartarayan, ti kriminal. Tatakang tayo ba? Di kami kumamabugbog dito, ipantay tatay BSU apo. Sa bali, ti vlog tayo, tatay Ilocano tayo man. Pantay ti na Vizcaya State University, agpa-enroll dati ni Dilaw. Dilawan. Dilawan na ako. Marcos at ka. Ay Marcos Ganso, natakakarkaro ka na ni Bongbong. Nagpudot ti Pilipinas, si Gianmihan mga napudot. Hindi kayo makakita po tinapipintos ng apartment na isa. Pananda din nagkakulay yun eh. Kuya po, pa itikas to iti outfit ko tatangay. Nakakapak, naka-white tak, tas black ta. Pa nagsusirok kami di high school tatay. So, kanya tinitropak datay. Yan. Brother. Nya gate ate Wenzel? Nya gate. Gate to, dati kami gate to apo ti NBSU. Nagaduti estudyante. Ito yung makikita ti napopogi kung napipintas nga estudyante di Vizcaya. Yeah! Give me hope, the strength, the will to. Ako ninyo may isa ni Dilawan. Marcos pa rin mga ulun. UST. Padasat mo muna gapo ang kami nga tagat yung makaunag kami nga dito yung kasi teacheran mi nagpapangit kami gamin. Try tayo dati ni Manong Guard. Yun o. Kakaiba po dito yung NBSU talaga doon ti puno nga. Oh, naghahapit estudyante dito yun. May metag vlog tatataba basit ti tao dito yung NBSU nga ikan madita kamam mo. Di ba ship ka dito Francis? Boy. Nag-transfer. Ate may isa ka po transfer dito yung NBSU ta. Puro INC ka na isang radyo bambak. Mag-grade ko nga numero ng 4. At least han nga tres mga kaibigan. Madimi mo't mabirbiro ka na di building dati, animal nga ato yun. Give me hope, Ay, di ba na di building yun, Sel? Hatan sa di building sa IT. Di ba IT ka? IT ka? Kahit yung makakita ti montage ako, ati ti montage na 10 BS yung ginap na pananda. Dati kami College of... Nga ito yun? College of Teacher Education. Nagkita kami ti subjects nga mabalin man nga ibagsak ni Francis. I'm very sorry for what I've done. Ngayon man ba? First year? Yung grade mo. Francis, yung grade mo. Stay da po advance mag-isip dito yung administrasyon da. Dati take 1, take 2, take 3, take 4 na. Nalpasan aji take 4. Wala na. Finish na.
Yakay boy! Alpasan ti enrollment ni Give me hope. Pan kami ni Gilamo in 3, 2, 1.